Kay? Kana. No, ne? Lagi. 4 days delayed naman ko. Magpuasa na ka nga, mababae ha. Ay, nag-reaction. Jesus. Pag-sure mo ba? Bahala ka na. I-prank mo po niya. Prank lang yan. Walang problema. Prank play ko. Bahala ka. Ah! Prank. Nag-vlog mo ko ganina. Sabi ka. Hindi mo to o denial. Sa mata yung reaction, guys.